ko dati ko ron sa kuan sa Women's Association. Palit ko ang coke. Mga tuloy sa kuan di ay farm ni Tony and Ramona. Oh wow! Thank you so much sa sponsor sa Pepsi. Nakadagan pa yung sponsor ko kung ano yung nabutan. Wala naman sa tuwang part of the so ano siya ako mo. 14 na. 8 sa 8 na nakuha. Mga kapabo, as you all know nga, sa pangi, adanganag yun na nung mais. Kani nga mais, ilan ni si Ate Ligaya. Boy na, as you can see, di ba, adanganag. Ang among tara dito guys, bakit ano yung unsa ka, dako ang among hasyenda. Mga kapag malagi kanday, di ba imo? Unsay tingog sa pabo? Kala. Alak diha. Hello! Ay, okay. Meanwhile, at the Krusty Krab. Actually, mga kapabo, mag-adobe din ba? Asa ba lang ikaw? Ako anak ito. Pahilan ng manok. Ako'y nakalako. Philippines! Nagsimula ang salpukan, manok na pula. Enchantress, si Mackenzie! Another one. Biglang tinamaan, naggaywang-gaywang. More moments later. Pero di na ko isa. Hala ka manok. Ay kalaha diri manok. Hello ka pabo. Ay nga na siya guys. Hala ka. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Okay guys, so uban niming magmukbang. Ay siya pag-iaway. Ay nga na siya guys. Dear the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Lord God, thank you so much sa mga amang Lord, namakatan mo kabas ko sila bas. Nakadagang pagmanok na mo. Naghandali as the farm ni one and only Father. So kami na nagtag-inja ni Ron. Amen. Diba ko mga di kayo ningungit sa ako. Another one. Lame kayo! Kukoy right. Akong luwag. Natukan ko! Okay mga pabo, mga naginag among pagtangaon dito sa farm ni Tanya and Ramona sa among hacienda. So karon, manguli kami sa among panimalay. So sunod po na po, magkita-kita ta sa sunod na video. Hope mo subscribe mo sa among YouTube channel which is Tinog sa Pabo Vlog. Tatay ko, Honorable Daisabel Niego, Ate Emma Escabelias, and also to my Alta team, shout out ninyo diha hinatutang ang mga bulami na mo sa Mart. And also to our TNT contender from Pride of Bangi, Valjustin and Sagaysay. Shout out ni mo, see you sa atong next vlog. Mwah. Soon after. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Mga ligo sa amin ha. Tabo.